Ito yung laman niya guys, puro dyaryo. I want a renaissance to shine a light, be the change we want, set things right. We've been waiting in the dark for so long. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay mag-a-unboxing tayo nito. Ayan. Ayan. In-order ko siya sa Shopee. Ayan. Yung item na to is speaker. Pero bago tayo mag-start, gusto ko lang magpasalamat kay Jelay. Ayan. Sa pag-assist sa akin sa pag-order nito. Thank you! And salamat Shopee. So, bago tayo mag-unboxing, syempre, don't forget to like and subscribe. At yung item na to guys, matagal ko na siyang gustong bilhin, pero ngayon ko lang talaga siya nabili. Kaya, wag na nating patagalin pa and buksan na natin ito! Yung laman niya guys, puro dyaryo. So ito yung seller. Yan, si Jerry Lyn. Jerry Lyn. Tapos ito yung resibo. Ito yung resibo. Tapos ito mga basukan. Ayan. Ito yung binili ko guys. Sengled Bluetooth Smart LED light bulb. Ayan siya. Naka-bubble wrap pa. Para safe yung product. Tapos, ito. Echo Dot speaker. So, matagal ko na siyang gustong bilhin. Operated siya ng Amazon Alexa. Ito na nga yun guys. Wala. Basura. So, platform compatibility works with Amazon Echo devices only. Compatible Amazon Alexa devices include Echo Dot, Echo Plus, Echo Show, and more. Okay. And yung pangalan niya is Sengled or Sengled. Sengled. Kasi LED siya. Hindi ko alam kung paano i-pronounce. Sengled or Sengled. So, ito siya. Ito na guys. Ang bulb. Ayan. Ito yung serial number niya. Tsaka yung MAC para sa connection. Tapos ito yung freebies. So ito yung manual. Yun lang guys, yun lang yung laman niya, bulb tsaka manual. Tapos next nating buksan yung Echo Dot kasi excited na akong gamitin siya. Ito, hindi ko maintindihan yung language. Medyo mabigat siya guys. Ayan, bubuksan na natin. Ang social. Ang bigat. Ito yung charger. Charger na medyo mabigat. 15.0 watts. Tapos, ito ang speaker. Cute. I love it.
So yung kinuha color is blue. Yan, may mga choices din doon, may black. Saka hindi ko alam kung ano yung alam. Ito yung manual niya guys, user manual. Ayan, basahin ko na lang. Saka hindi ko pa rin kasi alam kung paano talaga siya i-operate. Kasi first time ko lang magkaganito. Ang alam ko lang, voice control siya. Ang problema ko lang guys sa manual niya ay wala siyang English. Parang Japanese siya. Ayan, eto. Eto, feeling ko Japanese to kasi hindi siya Chinese characters eh. Ayan siya, Japanese talaga lahat. Titingnan ko na lang sa YouTube. So, ayun guys, eto yung laman niya, speaker, tsaka charger, saka user manual na hindi ko maintindihan kasi walang English. Ayan, so titingnan ko na lang siguro sa YouTube kung paano siya gamitin or paano siya i-set up. Kasi first time ko lang din magkaroon nito. So, medyo wala pa akong idea kung paano siya i-set up. And so far, ang saya ko kasi at last nabili ko na ang favorite kong speaker. Ayan. Alexa! So, thank you for watching and don't forget to like and subscribe. And siguro next video ko na lang. Siguro next video kung paano siya gamitin at kung paano siya i-set up. Tsaka siguro review. So, thank you for watching. And don't forget to like and subscribe. Bye!